Ari kami subong sa Ahoy ah. Hoy. Mabuhay ang bagong kasal. Hi guys, nandito kami ngayon sa Municipality of Ahoy. Layo sila nga. Tapos na tayo. Dami siyang lapit mo na. Layo. Tatlo ka ba nuha hindi barangay? Nay! Kapala na ka na. Pit vlog, tatlo ka ba nuha? Ay sa Boss, lapit na ako, tatlo ka ba nuha? Tatlo guroban mo dito sa Ragaman. Hey, nobody gonna love me like I'm gonna stick with you forever. Hi guys. Mapuli na kami. Muli na kami. Kasal na mo, tasig lang. Mabuhay ang bagong kasal. Subscribe to my YouTube channel lang. Kagan follow back. In the moonlight, take me down like I'm a diamond. Every second is a when we touch, don't ever let me Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Throwing up back, it's